Actually, pare, kasama ko dito yung girlfriend ko eh. Si Kriza. Nalaki ang aking mga mata nang makita ko si Kriza. Dalaga na siya. Dati-dati lamang ay isa siyang nursing aide dito sa ospital na ito. Nurse na din. Chief nurse pa. Iba na talaga kung malakas ang sex appeal. Lahat napapaikot. Napapasunod. Bilang isang simpleng nurse, simpleng tao, at simpleng public health worker, ako, bilang girlfriend ng direktor, head ng mga nurse, kabit ng mayor, at sumalapit sa mayor, ay dinideklara ko ang mga sumusunod. Ang lahat ng empleyado ay pinagbabawalan na sumali sa anumang organisasyon dito sa ospital at even sa akin ninyo. Ang lahat ng hindi ay matatanggal dito sa ospital. Ang lahat ng matatanggal ay tatanggapin ninyo. At syempre sasali sila sa akin ninyo. Ang lahat ng hindi sumali ay papatayin. In short, wala silang choice. Hi, iba na talaga ang pagmepwesto ka. Lahat na gagawa mo. Ni hindi nila naisip ang Section 32 ng Magna Carta. Freedom from interference of coercion. Bawal, ipagbawal at harasin ang empleyado na sumali ng union. Bawal idamay sa union ang pagtanggap at pagpapatalsik sa trabaho. At dapat ikonsulta lahat ng aksyon sa sekretarya ng departamento na nakasaad sa Section 33. Sa layuning ito, ang Management Health Workers Consultative Councils for national, regional, and other appropriate levels ay dapat ma-establisa. Mapuntahan na nga si Andeng, isang sanitary inspector na tumataghoy upang marinig ang kanyang mga hinaing sa buhay. Sa lahat ng aking kinuha ng retrato, si Andeng lang ang tanging nag-iisa na mapaganda ang kalidad ng serbisyo ng mga public health worker. Health Human Resources Development Management Study. Base yan sa Section 34 ng Magna Carta na naglalayong mapaganda ang serbisyo ng mga empleyadong pangkalusugan. Isa lang naman ang hinihingi ko. Bilang isang simpleng public health worker, ay naisip ko mabigyan ng sapat na palisidad at supply para sa mga pasyente. Oportunidad sa mga manggagawa upang sila ay humusay at ma-develop ang kanilang mga potensyal. Lahat ng mga public health worker who undertake postgraduate studies in a degree course shall be entitled to an upgrading in their position or raise in pay. Magkakaroon lahat ng isang demokratikong konsultasyon sa government health institutions. Isaayos sa tama ang mga gawain upang masiguradong tama ang nagbibigay ng serbisyo. Mas mataas na pwesto sa ospital ay dapat mas mataas ang sahod. May hustisya ang pagtaas ng mga rango ng mga empleyado such that position requiring study be upgraded and given corresponding pay scale and assessment of the national policy on exhortation of skilled human resources to focus on how this could instead be utilized productively for the country's need. I thank you! Wow! Matapos niyang sabihin, lahat ng hinanakit niya ay naipanalo pa niya ito sa question and answer portion ng isang beauty contest sa kanilang barangay. Nang balikan ko si Trish, may nakapagsabi sa akin na sekretary na daw siya ng Departamentong Pangkalusugan. Kagalang-galang siya kumasdan. Malinis ang suot, magaling magsalita, matalino, matalas ang isip sa pagbalot ng kanyang mga kasagutan sa bawat problema ng pangkalusugan sa kanya'y binabato.